Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin. And today's video, panibagong website na naman ang aking ituturo sa inyo na pwede natin pagkakitaan. So itong website na ito guys is magta-type lang tayo. So pwede na tayong kumita sa pagta-type lang. Kaya panoorin nyo ang video guys hanggang dulo at huwag kayong mag-skip. So bago nga natin umpisa ng ating topic, punta muna tayo sa ating giveaway. It's giveaway time! So copy lang natin yung URL nitong ating last video and then paste natin dito sa ating comment picker. And then yung sagot dun guys is barrel. And yun nga guys, get YouTube comments na natin yan. So merong 17 na nakasali, so start na natin yan. So congrats sa ating first winner. And every video guys, namimigay tayo ng 10 pesos. So dalawang 10 pesos. So congrats sa'yo Junel M. And then pick tayo ng another winner. So start na natin yan. So ito na yung ating second winner. Congrats sa ating second winner. So congrats sa'yo Ashley Channel. So ayan, basahin nyo dyan sa description down below kung paano nyo may claim ang inyong prize. So punta na tayo sa ating bugtong. So ito na ang bugtong para sa video na ito. Naghanda ang katulong ko, nauna pang dumulog ang tukso. So kung alam mo ang sagot, i-comment mo na yan dyan sa ating comment section para magkaroon ka ng chance na manalo sa ating giveaway. So punta na tayo sa ating topic. So yun nga guys, yung website na aking ituturo is itong si gamespeech.com. So pwede siya guys sa inyong Android or iOS. And ito pwede rin naman siya dito sa desktop. So ang una natin gagawin dito guys is magkikreate muna tayo dito ng account. So unang-una ilalagay nyo dito yung referral code. Kung sino nag-invite sa inyo guys, kahit hindi yung referral code ko. And then yung name and then email address, password, and then confirm nyo lang yung inyong password. So maglagay kayo guys ng referral code para makapag-sign up kayo. So yan. So ako guys, gagawa lang muna ako dito ng account para makapasok na tayo sa kanilang website. So yan guys, kapag nakagawa na kayo ng account, ito yung lalabas, successful registered. You can now log in through your credentials. So ilalagay nyo lang dito yung inyong email address na nilagay and then yung password. Sabay sign in na kayo. So sign in lang ako guys. So yan guys, nakapasok na tayo sa kanilang main website and then ayan, ganito yung itsura niya. So ang gagawin natin dito guys is may nakalagay ditong you have daily rewards available, click here to spin the wheel. So click lang natin itong click here para makapag-spin tayo ng wheel. And dito makakuha rin tayo dito ng points na pwede natin pampalit sa real money. So ayun guys, spin lang tayo dito and yung pinakamababa natin makuha is 10 points and yung pinakamataas naman is itong 400 points. So spin lang tayo dito. So ayan, sana mataas. And then yan nga guys, nakakuha tayo ng 100 and yan, you claim 100 points. So ayan. So ayan guys, pumasok na yung points ko guys. So makikita natin yung ating points dito sa dashboard guys. So ayan, click lang natin yung dashboard. And then yan dito nyo makikita yung inyong profile. And then dito nyo rin makikita yung inyong points. So ito guys, total earn ko is 0.01. And yun nga, nakakuha ko ng 100 points. And current balance ko is 0.01. And wala pa ako ditong referral bonus. So yan guys, dito nyo rin makikita yung inyong referral link, yung referral code. And then yung inyong name, tapos yung email address. And pwede nyo rin dito palitan yung inyong password. So ganun siya guys. So another way pa guys kung paano nga tayo kikita dito ng points is punta lang ulit tayo dito guys sa may game speech. Ayan, click lang natin to. And then, ayan nga, ang gagawin lang natin dito guys is magta-type lang tayo and papakinggan nga lang natin yung sasabihin ng bot. So yun nga, ang gagawin natin is click muna natin itong play. And by the way guys, meron sila ditong mga level. So, merong easy, moderate, and hard. So dito guys sa easy is 4 to 5 letters each word, 2 points for every correct answer. And ang sabi nga dito, 1,000 points limit per day. So yun nga guys, hanggang 1,000 points per day lang tayo dito sa easy. So yun guys, dito naman sa moderate is 6 to 8 letters each word. So ang sabi naman dito, 1,002 points limit per day and 3 points for every correct answer nga siya. So dito naman guys, sa hard is 9 to 10 letters each word, 5 points for every correct answer, and then 1,500 points limit per day. So ang gagawin natin guys, punta muna tayo dito sa easy. So play lang natin to guys, yung easy. Dahil bago pangalan tayo. So dito guys is may mili kayo kung anong gusto nyo salita. Kung babae ba o lalaki yung magsasalita or yung papakinggan nyo. So ayan.
Pwedeng male, pwedeng female. So, male na lang tayo. So, dito naman guys, kapag di nyo naintindihan yung sinabi nung bot, is click nyo lang itong listen again. And yun nga, kapag di nyo naman kaya sagutan yung sinabi nito, is click nyo lang yung skip. So, dito naman natin guys, ilalagay yung napakinggan nating letter. So, kunyari guys, ilagay natin is hello. Ayan. And then, pag kinlik natin yung submit, ayan, may lalabas dito guys na, oops, it's not the right word, please hear again. So, yun nga guys, kapag mali yung nilagay nyo is ganun yung lalabas. And yun nga, click lang natin ulit itong listen again. Papakinggan ko lang muna siya. So, yun guys, hindi ko sa inyo maparinig yung sinasabi nitong bot na to. Pero yung sinabi niya dito is trade. So, ayan, hindi kasi gumagana guys sa akin yung speaker kapag nakalagay yung mic ko. So, ayan guys, ganito yung lalabas guys kapag tama kayo. And then nga, get ready for a new word. Please be patient. Pag ganyan guys, is papasok na yan guys. Ayan o, correct, you earn undefined points. And yan nga, may lalabas na naman kaagad dito na word. Or may sasabihin na naman sila ditong word. And then magta-type ka lang. So, ganun lang naman siya guys. And then, click naman natin ito guys, yung time attack. So, dito guys sa time attack, nasagutan ko na siya kanina. And ayan, kapag may lumabas pala na ganito guys, add luck, refresh lang natin ulit. So, dito guys sa time attack is every 3 hours to bago nyo siya mapiplay. Ang gagawin nyo lang dito, parang game speech lang rin naman siya, pero may time siya na 120. So, bago matapos yung 120 seconds, is dapat makakuha kayo or makakuha na kayo ng maraming points. So, kung ilan yung makuha nyong points guys, ay na rin yung makukuha nyo. So, yun nga guys, punta naman tayo dito sa my leaderboards. Ayan, ito may nakalagay na new. And yun nga guys, refresh ko lang ulit. So, dito naman guys is, ayan, may kita nyo dito yung mga rank ng mga nakakuha ng matataas na points. And yan nga, itong si Rani Lee, nakakuha siya ng 15,000 points. Siya yung top 1. So, ayan. And then, dito naman guys sa points history, click lang natin to. And yan nga, may kita nyo dito guys, yan, naglaro ko ng time attack and nakakuha lang ako dito ng 65 points. Ayan, and then dito naman guys sa referral history, ayan, dito nyo may kita yung data ninyo na mga na-refer ninyo. So, sabi nga dito guys, is referral will be set to pending status if the user you referred will not accumulated at least 500 points. So, hindi papasok dito yung makukuha yung referral points or bonus kapag hindi nakakuha ng 500 points yung inyong ni-refer. So, kailangan nga guys, makakuha ng 500 points muna yung ni-refer ninyo bago papasok dito yung points nyo. So, yun naman guys, punta naman tayo dito sa withdraw history yan. So, dito guys, makikita nyo, wala pa ako ditong withdrawal dahil bago pa nga lang. So, click lang natin itong withdraw guys. So, yun guys, makikita nyo dito, sabi dito, withdrawal will be processed between 10 AM to 6 PM, Monday to Saturday. So, wala silang Sunday guys, siguro pahinga nila yon tuwing Monday to Saturday lang. So, dito sabi rin, your current balance, $0.0169 converted to 0.85 peso. So, yan, naka-convert na kagad siya guys sa peso. So, yan guys, minimum amount withdraw on GCASH and e-load, $1 or 50 pesos. So, napakababa lang guys. Pwede nyo yan makuha kaagad. So, sabi naman dito guys, minimum amount withdrawn on Palawan is $5 or 250 pesos. So, pwede siya guys sa Palawan. So, pag mag-withdraw kayo guys, click nyo lang itong select payment and then yan. Kunyari, click nyo yung GCash, e-load or Palawan. So, ayan guys, kunyari GCash yung lalagay natin. Dito ilalagay nyo yung inyong account holder number, yung phone number ninyo, and then kung yung magkano yung inyong i-withdraw. So, kunyari guys, $1, ilalagay nyo lang dito is 1. Huwag na kayo dito maglalagay ng dollar. So, after nun guys, click nyo na itong withdraw. So, guys, wala pa akong sapat na points or dollar. Kaya di muna ako dito makakapag-withdraw. So, di bali guys, meron naman tayo dyan proof of payment na may naka-withdraw nga dito sa gamespeech.com. So, yun nga guys. So, balik tayo dun sa aking dashboard. So, ayan. So, ayan guys, may kita nyo, meron na ako dito ng $0.0169. And yan ang aking nakuha. And yan. So, ganun lang naman siya guys, kadali. Magta-type-type lang tayo dito and pwede na nga tayo dito kumita. So, pakita ko lang sa inyo guys yung proof of payment. So, ayan. So, ayan guys, may kita nyo na naka-receive nga siya dito ng 100 pesos from John J.R. Cabardo. So, ayan nga guys, galingan dyan sa gamespeech.com or gamespeech LTD. So, legit na legit guys itong website na ito and itry nyo na rin. And yun lamang about sa video na ito. Sana nakatulong ko sa inyo at nagustuhan nyo ito.
please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ka pang video. Peace!